Papogi mga Paganda, and welcome back again to my YouTube channel. And sobrang tagal na po akong hindi nakapag-upload ng videos. And ayun, mahigit 3 buwan na din. Mahigit yung last kong video na upload. And ayun, ingay! Gagawin po natin ngayon ay mag-unboxing po tayo. Ngayon po ako nabiling iPad. So ito po yung iPad na nabili ko. So mura-mura lang po yung iPad na nabili ko. Nasa yan, alam niyo na kung magkano. Disclaimer agad kung magkano, di ba? So ito, unbox na natin. Huwag natin pagtagalin pa kasi kulay yung damit ko. So ayan, ayan, meron dito naman. Hindi ko na pagtagalin pa yung video kasi pag pinapatagal ng video masyadong nabuboring. So buksan ko siya kanina, ganyan. Ang kinaganda nito kung bakit ako doon bumili mismo sa seller na yun, kasi marami siyang freebies, tapos mura lang yung product, and legit po siya guys, legit. Nag-send muna siya ng picture bago siya mag-ship. So ayan, meron siyang screen protector. Ayan, diba? Saan ka pa? Meron siyang case. Ayan, cover, jellyfish. Meron din siyang headset. Ayan. Yung mga accessories niya, hindi naman siya original, pero okay na din. Ayan siyang headset. Ay, ingay! And ito yung kanyang iPad. Mini iPad. Ito guys. 1, 2, 3. Tanan! Ayan. Ang ganda. Pag bukas natin, bungad ng bungad talaga yung ating iPad mini. So ito po yung iPad mini. Black ang color. Yan. Basta ang kamay ko. Ting! Ting! So, mamaya ito. Tumo tayo sa ibang accessories. Meron siyang inuhulog ang charger. Nahulog ang charger. Tapos cable niya, type C cable. Ayan, type C cable. Tsaka meron siyang designed by Apple California. Ito kasi yung binili ko kasi Wi-Fi cellular. So meron siyang pin jack. Yan. Siyang manual dito. iPad mini. So yan guys. Ang laman ng ating iPad box. So wala na. Wala. Diba? So yan, wala pa yung app kasi gawa pa ako ng Apple ID. Yan, tsaka yung Apple ID ko na isa, tumitin ko na yan. Diba ang ganda? Yan ang camera muna, kasi sa camera talaga ako medyo nag-focus. Bumibili ako ng mga phones, bumibili ako ng mga gadgets, cellphones, sa camera talaga ako nabibase. Kung gaano kaganda yung camera. Yung ganda naman. Diba? Pogi. Ano yung kanina? Hihihihi.
Diba? Ang ganda. So, kinagadahan ng mga iPhones. Yung camera height, filtered na filtered, may maraming noise. So, yun. Kahit na medyo hindi ka kagupuhan, hindi ka kagandahan, gaganda ka sa iPhone. So, ayun guys. So, ito yung tingnan natin yung about sa phone. Legal, license. Ayan, license. Tapos yung regulatory, ito yung talaga importante. Ayan. Ayan. Kita nyo yan dyan. NTC. May National Telecommunication. Yan. NTC po siya. NTC, Thailand, Malaysia, United Arab, Singapore, Japan, South Korea, Canada, US. Ganyan mo. Legit. So yun guys. Nagawan ko na siya ng ID. Yung Apple iCloud ID, Apple ID. Then, ito yung mga apps na nandito. Yun lang ang diferensya. Hindi ka makaka-upload, makaka-install ng mga application na kasi hindi sila compatible, hindi siya outdated kasi yung yung software. So, ayan. Meron siya injector dito. Yung ating injector sa SIM, sa cellular. So, nandito yung cellular. Saan ba din yung cellular dito? Nakalagay. Ito, nasa gilid. Dito. So, buksan natin. Yan. Nano SIM siya. Nano SIM. So, yan. Dito lalagay yung nano SIM. Wi-Fi and cellular iPad mini po siya. Ayan. Lagyan na natin siya ng cover. So, ilalagay ko sa case para hindi siya ma-damage. Okay? Diba? Working siya sa internet natin. Ayan, working siya. Pwede siya makapag-YouTube dito. May mamaya na ako mag-install ng mga app. So, mayroon siyang charger, mayroon din siyang headset, yung keyboard niya. Ayan. Diba? Perfect. Ganda to guys. Yan. See? Tingnan natin yung volume niya. Kung galing ba siya pa. Ganda. Stick so. So yun na nga po mga Papogi, mga Paganda. So yun na nga po mga Papogi, mga Paganda ng ating unboxing ng ating iPod mini. So black ang color. So yun.
So, I hope you subscribe, hit the notification bell button, and like, share, and comment down below. Yan. And manood po kayo sa mga old videos ko, sa mga old vlogs ko. So, ayan. Bye. Clear. Action. Welcome back to my